Magandang araw, Sir Casper. Bigla akong nagka-interes na sulatin ang karanasang aming napagdaanang magpinsan. Nito lang taon. Mga ilang buwan pa lang ang nakaraan nang mangyari iyon. Itago niyo po ako sa pangalang Nike, panganay sa 4 na magkakapatid. At ngayon ay nagiging breadwinner na sa murang edad. Mabuti lang at supportive sa akin ang aking mga tiyo at tiya. Hindi naman nila ako pinababayaan, lalo na sa pag-aaral naming 4 na magkakapatid. Ambag-ambag lang ang mga ito sa lahat ng aming pangangailangan, lalo na sa pag-aaral. Kahit daw yun lang ang maitutulong nila sa amin. 18 anyos lang ako, Sir Casper. Wala na akong mga magulang, kaya nasa aking tiyahin na kami nakatira. Dito sa barangay na sakop ng Bacolod City. At nasa tabing ilog ang aming bahay. Ang sabi ng lola, noong araw daw ay napakalaking ilog itong nasa likod ng aming bahay. Dinadaanan pang araw ng bangkang pangbarter. Noong panahon pa ng mga Kastila ang malaking ilog na iyon. Hanggang sa naging haunted na siya at sa huli ay naging daanan na ng mga aswang. Pero duda ang tiyahin ko na malapit lang sa amin ang ibang aswang na dumadaan. Lalo pat nasa bubungan lang talaga namin dumadaan. At kung minsan ay nananadya pa. At sa aming bakuran mismo, tinutudyo ang mga alagang aso. Marami ring nagsasabi na marami daw libing na ginto dito noong panahon pa ng mga Hapon. Kaya maraming elemento ang nakatira. Hindi lang daw ang mga aswang. Tuwing alas 11 ng gabi, alulong na ng mga marami naming aso at ng aming kapitbahay ang maririnig. At kasunod niyan ay ang huni ng wakwak na inakala ko ay mga ibon lang talaga na uwak. Noong hindi ko pa alam at bago pa lamang kami sa bahay nila tiya. Hanggang sa isang pagkakataon noon, gabi iyon. Mga alas 10 pa lang yata. Nang biglang may tila kinakahula ng aso sa harapan ng gate. Binuksan ko ang bintana ng maliit at sinilip ang labas. Pabalik-balik ang aso at tila natatakot ring sumugod sa kung sino man ito. 2 kami noon ng aking pinsan sa double deck na magkatabi. Tulog mantika ito kaya pinilit kong gisingin. Takot din kasi akong lumabas mag-isa. Lalo pat madilim ang labas ng gate. Baka mamaya ay may magnanakaw. Sa huli ay nagising rin ito at nayayamot pang sumunod sa akin. Bit-bit ang flashlight na disular. Sino naman ang baliw na mangangapit bahay sa ganitong oras, Nikki? My God. Antok na antok pa ako ha. Kalagitnaan pa ng panganaginip ko bigla mo akong gigisingin. Nayayamot na reklamo nito. Hinila ko na lamang ito at kapit kamay kami habang papalapit sa harap ng gate. Tingnan lang muna natin. Kanina pa pabalik-balik ang aso sa labas eh. Hindi ako makatulog. Ang ingay-ingay kaya nila. Sagot ko rito. Pagkalabas namin ng bakuran ay tumakbo papalapit ang aso sa amin na tila ba nagsusumbong. May gusto itong sabihin ngunit hindi namin maintindihan. Hanggang sa huli ay bigla itong umalulong. Kaya napakapit kami ng aking pinsan sa isa't isa. Ano ba yan? Mer naman. Nananakot ka eh. Reklamo ulit ng aking pinsan. Kausap ang isa naming aso na biglang umalulong sa harap ng gate. Kasunod niyon ay huni ng tila inahing baboy mula sa harap ng gate. Nagkatingin na kami ni Alicia na aking pinsan. Baboy ba iyon? Kunot noong tanong ko sa kanya. Parang, subalit, saan naman galing iyan? May baboy pa bang gumagala sa ganitong oras? Balik na tanong din ito sa akin. Pinailawan nito ang labas ng gate at nabitawan nito ang hawak at kumaripas ng takbo papasok ng aming kwarto. Kaya sumabay na rin ako sa sobrang takot dahil sa paraan ng pagsigaw nito.
Para itong nakakita ng multo. Hindi ko man lang namataan ang nilalang na kanyang nakita. "Wisit ka, mapapatay mo ako sa gulat eh." Reklamo ko sa kanya. "Gaga, mapapatay tayo kapag mananatili tayo roon. Hindi mo ba nakita?" Tanong pa nito habang sapo ang dibdib at hinihingal pa dahil sa takot at sa biglang pagtakbo. "Siyempre, wala akong nakita. Ikaw ang sumilip eh. Ano bang nakita mo?" Tanong ko pa rito. Pasilip-silip pa ako sa labas dahil wala naman akong ideya sa kung ano ang kanyang nakita. Kaya sinubukan ko pa ring silipin at baka naman makikita ko rin. Hindi mo nakita yun. Babae yun. Hindi ko alam kung matanda ba o hindi. Basta mahaba ang buhok." Salaysay pa nito. Nagulat ako dahil ang huni ay baboy tapos isang babaeng nakatuwad. "Hala, iyan yata ang sinasabi nilang aswang." Puna ko sa kanyang paglalahad. Hindi na tumigil ang pag-iyak ng mga aso sa labas. Kaya nagtago kaming dalawa sa kumot at tinakpan ang tenga. Biglang may kakaibang amoy kaming nasamyo mula sa gilid ng aming bintana. Kaya nagkatinginan kaming muli. Sarado ang bintanang jealousy subalit maliwanag ang ilaw sa loob ng aming kwarto dahil hindi namin iyon pinapatay hanggang mag-umaga. Naamoy mo rin ba ang naamoy ko?" Tanong nito sa akin. "Iyon na nga eh, ang baho ng insektong tiyanggaw." "May ganoon bang insekto kahit ganito kalalim ang gabi?" Balik tanong ko ulit dito. Biglang nagsitayuan ang mga balahibo ko sa batok, lalo na nung biglang lumapit ang kahul ng mga aso sa gilid ng aming dingding. Mabuti na lang at gawa sa semento ang dingding kaya matibay ito. Ngunit mas naging babaho pa ang amoy na iyon. Ang sakit sa ilong, kung kaya't napalipat kami sa aming kinauupuan. Ilang sandali pa ay biglang huni ng wakwak na naman ang aming naririnig mula sa gilid ng bintana. Malalaman mo palang may aswang sa paligid kapag nangangamoy tiyanggaw ng kalagitnaan ng gabi. "Abay, hanip mong aswang ka. Ang dami mong alam. Paiba-iba ka pa ng estilo." Saway ng aking pinsan dito. Dati noong nabubuhay pa ang lolo, ang hilig naming makinig sa kwentong aswang ng lolo. Hindi namin inasahan na dumating kami sa punto na kami mismo ang makakaranas na subukan ng mga ganitong nilalang. Kinaluskos nito ang aming dingding. Malamang mahabang kukunya ang gamit. Maya-maya pa ay biglang pinukpok ng mga kamay nito ang bintana. Nabasag pa ang isang jealousy sa lakas ng pagpukpok nito. Biglang lumabas doon ang pares ng nagbabagang mga mata. Kaya sabay kaming nagsisigaw ng aking pinsan. Lumabas kami ng kwarto at patakbong lumabas patungo sa kwarto ng tiya at tiyo. Pupungas-pungas ang mga ito dahil nagulat sa nilikha naming ingay. May aswang po sa labas ng aming kwarto." Saad ng aking pinsan sa kanyang mga magulang. "Alicia naman, pagod kami ng iyong ama. Wala akong panahon sa prank-prank na yan." Reklamo ng tiya habang pupungas-pungas na tila ba nababad trip sa amin. "Hindi po tiya, may aswang po talaga. Sinira nga po yung kristal ng aming bintana. Nakita po namin ang itsura ng aswang." Tila nagararap ako habang nagsasalita dahil natatakot akong pagsarahan kami nito ng pinto. Lumabas kaagad ng kwarto ang tiya at pumunta sa kusina. Kinuha nito ang patalim na panghiwa ng karne. Pagkatapos ay pumasok ng aming kwarto. Napasunod kami rito. At nang makita nito ang basag na kristal sa loob ay lumabas kaagad ito ng bahay. Pabuntot-buntot lang kami ng aking pinsan. Ang iba kong kapatid at maging ang kuya ni Alicia ay hindi naramdaman ang aming mga ingay.
Buisit kang aswang ka. Papusa-pusa ka pa. Alam kong aswang ka. Papatayin kita. Sigaw ng tiyo sabay taga sa itim na pusang nakaharap sa amin. Nasa gilid ito ng dingding. Tila galit pa ito at parang isang leon na nag-aangel. Nakanganga ang bunganga nang hindi natamaan ang patalim ni Tiyo. Napakamot kaming dalawa ni Alicia sa isa't isa nang tumingin ito sa aming direksyon. Hindi ito tinigilan ng Tiyo hanggang sa matamaan ito sa kanyang kanang paa. Mahaba iyon at kita namin ang hiwa nito na abot hanggang 2 dangkal. Tumakas kaagad ang aswang at hindi na naabutan pa ng Tiyo. Bumalik ito sa aming kinaroroonan. Napatay mo ba ang aswang, Papa? Tanong ni Alicia sa Tiyo. Hindi, nakatakas pa. Kayong dalawa, doon kayong matutulog sa kwarto ng Kuya Elias nyo. Baka mamaya, babalik na naman ang aswang na yon. Utos nito sa amin. Hinatid pa kami ni Tiyo sa kwarto ni Kuya Elias para hindi ito makakatanggi. Napakaarte kasi nito at ayaw na may kahati sa higaan niya. Kaya siguradong aangil na naman ito kapag sabihin ng Tiyo makikutulog kami sa kanyang kwarto. Kinabukasan, tinanghali kami ng gising dahil nga sa nangyari sa pag-atake ng aswang. Ayaw pa ni Kuya Elias na maniwala kung totoo daw. Bakit wala kaming ipinakita na kuha ng kamera? Sino bang baliw ang tatakbo sa loob para kukuha ng kamera at balikan ang nakatuwad na aswang para kuhanan ng video at litrato? Sino pa ba ang makapag-isip na kuna ng litrato ang pares ng mga mata na nagbabaga sa butas ng nabasag na kristal dahil sa aswang? O ang pagiging anyong pusang itim nito na tinaga ni Tiyo at natamaan kaya biglang tumakas at nawala? Ipinakita namin sa kanya ang basag na kristal sa kwarto, subalit ayaw nitong maniwala. Tinapunan lang daw iyon ng pusa kaya nasira. Hindi na rin namin ipinagpilitan pa na paniwalaan kami. Napakahirap naman talaga ni Kuya Elias na kumbinsihin kahit noon pa man. Nabalitaan lang namin na kinuha ng ambulansya ang matandang si Aling Marta. Na-aksidente daw ito at kailangan na madala kaagad sa ospital dahil malaki ang sugat at delikadong mawala ng dugo. Sa kabilang kanto ito nakatira. Haka-haka sa lugar na aswang ito at kahit sa katanghali ang tapat ay nananalasa. Wala ring sinabi kung saan banda may sugat. Basta ang sabi ng mga ito ay hindi makakalakad ang matanda. Kaya binuhat na ito ng rescue team para maisakay sa ambulansya. Bigla kaming kinutuban na magpinsan. Lalo na ang Tiyo na dati nang may alam sa pagkatao ng matanda. Marahil ito ang aswang kagabi na nambubulabog sa amin. Subalit ng sumunod na araw, biglang umalulong na naman ang aso. Naayos na ang bintanang kristal. Kaya wala naman kaming pangamba ni Alicia. Subalit nagtaka kami kung bakit may aswang pa gayong isinugod na nga iyon sa ospital. Hindi pa ba ito nadadala at gusto pang mapuruhan? Umalulong ang mga aso kaya biglang nagsitayuan na naman ang aking mga balahibo sa batok at buong katawan. Nagising rin pala si Kuya Elias kaya lumabas ito ng kanyang kwarto at sinuway ang mga aso. Dahil narinig naming nasa labas si Kuya, lumabas na rin kami. Nasa harap ito ng gate at sinilip-silip ang labas. Namataan ko ang ibong itim na mapula ang mata. Raven yata iyon. Subalit kakaiba ang kutob ko sa ibong iyon. Parang hindi totoong ibon. Napakasakit ng titig nito sa amin. Alicia, tignan mo ang ibon sa ibabaw ng punong rambutan. Ang sakit ng titig niya sa atin. Wika ko sa pinsan ko, sabay kalabit dito.
Saang banda? Tanong nito sa akin, sabay ikot ng paningin sa itaas. Ayan oh, malapit sa poste. Tahimik lang na nakatitig sa atin. Kuya, tignan mo ang ibon sa may punong rambutan, malapit sa poste. Kakaiba ang mga mata niya. Wika ko, sabay turo pa rin at sobrang lakas ng boses. Nakita nila iyon at nung kumuha si kuya ng bato para batuhin iyon, ay bigla na lang akong namilipit sa sakit ng tiyan. Pinagpawisan ako ng malamig at hindi alam kung saan ibabaling o kung ano ang tamang posisyon para maibsan man lang ang nakakamanhid na pananakit ng aking tiyan. Ali kayo, pumasok na tayo sa loob ng bahay. Siguradong naaswang kaniki. Saad ni Kuya Elias. Dalhin niyo po ako sa ospital. Hindi ko na kaya. Mamamatay ako sa sakit ng tiyan na ito. Pagmamakaawa ko sa kanila. Wala rin magagawa ang doktor kung gawa iyan ng aswang. Sandali, gigisingin ko si Papa. Kailangan niyang malaman lahat ito. Saad naman na Alicia, sabay takbo sa kwarto nila Tio. Dinig ko ang nakakabinging huni ng uwak. Subalit nang sabihin ko kay Kuya Elias iyon, ay wala naman raw siyang naririnig. Pinilit ko siyang makinig at inalapit ko pa ito sa akin para lang marinig niya. Dahil inakala kong nasa bandang kinaroroonan ko lang maririnig ang napakalakas na huni na iyon. Subalit hindi talaga niya naririnig ang uwak na sinasabi ko. Ilang sandali pa ay dumating na ang tiyo at tiya. Namumutla na ako noon sa sobrang sakit at hindi na ako nagsasalita pa. Pinipikit ko na lang ang aking mga mata habang dinidiin at mahigpit na hinawakan ang aking tiyan. Ikwento ng aking mga pinsan ang aming nakita sa labas. Nang malaman iyon ng tiyo ay nagmadali itong pumunta sa kusina. Pagbalik nito ay may bitbit na itong asin at iniligay iyon sa aking tiyan. Hindi ko alam kung ano ang dala ng asin at mabilis niyang nakuha ang sakit na tila nagpapamanhid na sa aking kabuuan. Ramdam ko ang mainit na gumagapang sa aking kabuuan mula sa tumpok ng asin na inilagay ng aking tiyo sa aking pusod. Unti-unting bumabalik ang aking lakas at biglang tumahimik rin ang paligid. Ngunit ilang minuto lang din ang lumipas ay biglang malinaw naming lahat na narinig ang mabangis na huni ng tiktik. Sa likuran pa namin ito dumaan. Pabalik-balik na tila ba may gustong sugurin. Abay loko to ah, kanina lang uwak, ngayon tiktik na. Reklamo ng Kuya Elias. Pahina ng pahina ang huni ng tiktik na iyon. Nasa gilid na natin siya. Wika ng tiyo. Malayo na siguro pa. Ang liit na ng kanyang huni. Puna ni Alicia sa ama. Mali. Kapag ang huni ng nilalang gaya ng wakwak tiktik o kutok-kutok ay sobrang liit na lang, ibig sabihin halos isang dangkal na lang ang distansya nito sa iyo. Kaya iyan ang dapat ninyong bantayan. Maging alerto kayo kapag ganyan na ang kanilang boses. Litanya ng tiyo. Napadikit naman sa kanya si Alicia dahil sa takot. Subalit hindi naman makaatake ng basta-basta ang aswang na iyon dahil simentado ang dingding. Kaya pabalik-balik lang ito at tila piko na sa kanyang ginagawa. Biglang tumayo si Tio at bumalik ulit sa kusina. Bit-bit ang lagayan ng asin na punong-puno dahil kaka-grocery lang ng tiya. Mahal, anong gagawin mo sa napakaraming asin na yan? Nagtatakang tanong ni tiya sa asawa. Hintay lang, may kalalagyan sa akin ang hayop na halimaw na ito. Bulong ng tiyo at nang biglang humuni ang tiktik sa kanyang tapatay. Biglang binuksan nito ang bintana at sinabuyan ng maraming asin ang tiktik. Kaya biglang nag-iba ang huni nito. Para itong pusang nasabuyan ng pinakulong tubig na nagwawala sa labas, kung saan-saan na ito bumabanda.
Ngunit hindi pa talaga ito umalis kaagad at pabalik-balik pa sa aming kinaroroonan. Kaya mas lalong napikon ang tiyo. Lintik talaga na aswang to. Hindi talaga madadala kung hindi mapupuruan. Alam kong asawa ka ng aking nataga noong nakaraang araw. Huwag mo nang tangkain pang gumante. Baka ikaw ang mapuruhan ko. Pupuntahan pa kita sa inyo. Sigaw ng tiyo kaya biglang tumahimik ang buong paligid. Natakot ito sa sinabi ng tiyo. Unti-unting nawala ang huni nito hanggang sa tuluyan ng tumahimik ang buong paligid. Wala na rin itong paramdam hanggang sa mga sumunod pang mga araw. Marahil ay nangingibang bayan pa ito para makapangbiktima. Gayon daw madalas ang gawain ng mga aswang. Takot ang mga itong manalakay sa kalapit at baka mapatay ng hindi oras. Naging okay naman kalaunan at yun nga. Ilang buwan lang ang naklipas ay naisipan kong ibahagi sa inyo sir ang kwentong ito. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Nikki ng taga sa amin. At bago tayo magtapos mga kaswang, shoutout po muli tayo ha. Kaunti lang. Shoutout po kay Jonilio San Jose. Shoutout kay Ken Guillermo. Shoutout po kay Ang Mensahera. Sana masubscribe din ninyo si Ang Mensahera. Babae po siya mga kaswang. Maraming salamat po ma'am. Shoutout po kay Inday Sara Duterte. Shoutout doon kay Inday Sara Duterte. Alright, pang malakasan yun ha. Shoutout po kay Samsam Vlogs. At pinapa-shoutout din niya ang Daligdig family mula sa Lapu-Lapu City, Cebu. Shoutout din kay Renz Manatad. Shoutout po kay Ross ng Antipolo. Shoutout po kay Jolie Perez. Shoutout po kay Jules ng Hong Kong, OFW pala siya. Ingat ka po dyan, Lods. Shoutout po kay Lagring ng North Fall, Lawa. Shoutout po kay Chuchi Alvina ng Ubay, Bohol. Uy, kapitbahay lang tayo ah. Shoutout po kay Arlene Bisa. At pinapa-shoutout din niya ang pamilya niya sa Dao, Capiz. Pamilya Bisa at Pamilya Pinyolbo. Shoutout po sa inyo. Shoutout din kay Malia Torres ng Bicol. Yun lang po muna ulit. Hanggang sa susunod. Salamat.